Hello guys, good morning! Meron po akong i-unbox. Kararating lang in order ng aking mister. Ang galing-galing naunahan ako. Yun na nga yung ko, i-unbox ko para ito surprise daw sa akin. Order niya. Ito na po guys. Buksan na natin kasi maganda yung testing na natin to. Kahit abutin tayo nito ng gabi, ang kabubukas. Ang hirap pa naman magbukas ng mga ganito. Ang hirap magbukas. Ito ay kunyari lang. Dito ka nga ito ginugupit. Isa lang. Diba? Ano? Isang gupitan lang nga yun. Tapos dito naman. Ano naman ang ginugupit yun? Ang hirap gupitin. Guys, tulungan niyo ako. Hirap na gupit. Hirap kasi mag-live pag wala ka rin naman kasing ganito. Yung mga masabi nilang parang V8 o V9. Wala ko sa V8. Ayan, Barba. Ganyan. Barba. Like that. Ang dami naman. Hindi, iba. Iba na yung bakso. Ayan na guys. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys yung laman oh. Ayan po. Ang laman ay ulo ng microphone. Ito po yun. Nalagay mo dyan. And then, ang isa po ay yan po yung laman ng pinadala. Meron din ito, yung para siyang clamp. Parang clamp siya, no? Ayan, para yung ating nilagayan ng mic. Tsaka na mic pad. Ito yun. Ayan din po nito. Condenser ba tawag? Ayan. Ayan din po. Yung patungan ng mic. Tapos po, meron siyang tatlong, ano nga tawag dito? Adapter. Verb. Yan, yung wire niya para sa connector niya. Tapos, ito po yung sa mic. Ayan. Okay, kung anong gamit yung isa nito.
po yung mga laman. And the last is the clamp. Ito yung ika-clamp, parang may holder siya. Ito lahat. Tsaka yung manual. Yan guys. So-set up ko muna para makita nyo na siya ng buo. Ang una po natin gagawin ay buuin ang mga sunod-sunod. Ika-clamp natin siya lahat para i-set up natin na maganda. Yung tamang setup. Okay? Ano natin? Nakalas kanina. Kakabit na po natin dito. Ayan. Muna natin para matibay. Ayan na po. Nakakabit na siya. Tibay na to. Oops. Up, guys ha. Tapos, ang ilalagay natin dito ay itong mic dito. Ano ba to? Barb, ano na nga itong ilalagay? Wait lang ha. Hindi ko pa alam yung gagawin next eh. Ayan guys, tatanggalin ko muna yung mic para may kabit ko dito to. Ikutin pa pala ko dito. Ayan, tingnan mo. Yung galing-galing ko magkabit, diba? Whoop! Hindi siya naglalak, naiikot na siya, naiikot-ikot lang. Tapos lalagay na natin yung ganito. Ganyan. Barb, dito ba yan? Tingnan mo. Barb. Uy. Ganyan. Barb, dito. Yan. Ano naman yung mic? Isus naman na. Ganyan lang naman. Tapos ganito mo. Oh. Ayan guys. Tapos ilalagay na natin ang mic. Ayan. See? Galing ko mag-set up, di ba? Ito lang muna yan. Then, itong V8. V8 daw yan, V8. So, may kabit na yan dyan.
guys, marunong din pala ako mag-set up. Tapos ilalagay natin dito sa condenser mic. Yan. Tapos, pindutin na natin ito. Ba't wala itong ano? Di ba charge na to? No press. Yan, ganyan na. Blink. Nagbi-blink na nga. Ilaw na. Hello? Wala pa. Tapos yung ano ba? When I'm gone, will you take good care of everything? Will you keep wearing your wedding when I'm gone? Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me? Sometimes I wanna run to you like others do. When love is near, just one moment be close to you, pretending I'm still holding you. And even when I'm far away, the Christmas day, and someday I'll be closer upon the sea. God will bring you back to me. When I'm gone, I'll be thinking about you constantly. 'Cause you're locked inside my memory. When I want, love is that we need a time apart. But your love keeps pulling at my heart, pulling strong. Will you miss me in the night? Will your arms reach out to hold me tight and keep me in your dreams, in your heart?